Hello mga ka-riders, magandang araw sa inyong lahat and welcome again to my channel. At sana di kayo nagkasakit ng COVID-19 at huwag rin kalimutan ninyo na magdasal araw-araw para maawa yung ating Panginoon sa atin na tapusin na tong pandemic na to. At isama rin ninyo sa inyong araw-araw na pagdasal yung mga nagkasakit ng COVID-19 na gumaling na sila. At lalo na yung ating mga frontliners na di na sila magkasakit. So, ang ating pag-uusapan ngayon mga riders ay tungkol ito sa mga bagong may motor or matagal nang may motor tapos ang mga bawal na gawin kung magparehistro kayo ng motor ninyo doon sa LTO. Dahil gusto kong i-share sa inyo or ibahagi sa inyo ang mga karanasan ko nung ako rin na nagparehistro sa motor ko, itong motor ko. Sa bagay, hindi naman yun na first time na pagrehistro ko. Mga ilang beses na yun. At itong video na to para rin to sa mga bagong may-ari ng motor, bagong nakabili ng motor. At ano ang di dapat ninyo gawin kung magparehistro kayo ng motor ninyo sa LTO. Ugali kasi nating mga Pinoy riders ay yung mga motor natin ay kadalasan yung iba dyan ina-upgrade, pinaganda, pinalitan yung iba't ibang mga bahagi nito. Katulad ko, pinalitan ko to ng side mirror at yung iba dyan. So wala namang problema yan dahil ikaw ang nagmayari sa motor mo yan. Kung magastos ka yan, walang problema yan dahil pira mo yan. Tapos yan ang gusto mo na pagandahin yung motor mo. Pero ang problema niyan, ang pagparehistro sa LTO. Buti lang siguro kung i-process mo doon sa LTO kasama na yung mga in-upgrade mo na mga parts sa motor mo. So, yun ang nangyari sa akin. Dahil gusto kong maganda tingnan yung motor ko. Itong side mirror ko, mga riders, ito, pinalitan ko ng ganitong klaseng side mirror. Diba? Kakulay dito pula, so para maganda siya tingnan. Kaso lang, pagdating sa LTO, di na pala katulad dati yung LTO na okay sila. Ngayon, yung panahon na ni President Duterte, so iba na pala, stricto na sila. So nakita ng taga LTO na itong side mirror ko hindi original, itong ginamit ko. So pinauwi ako dahil hindi nakapasa yung motor ko dito sa side mirror. So bumalik ko dito sa amin tapos pinalitan ko ng ganito. Buti nga hindi ko to tinapon dahil dati doon ko lang nilagay yun sa gilid. Bala ko nga tong itapon. So may mga gas-gas na nga to dito sa kabila dahil nilagay ko lang doon sa gilid. So yan lang ang mga karanasan ko at pagpunta ko doon, may nakasabay ako na yung gulong niya pinalitan. Yung gulong maliit, nakita ng LTO na hindi yung stock na gulong or yung original na gulong yung dati na ginagamit sa motor. So pinauwi siya. Hindi siya nakapasa sa pagrehistro. Tapos may kasabayan rin ako na yung tambutso niya pinalitan. Ganun pa rin, pinauwi siya doon, hindi nakapasa sa pagrehistro. Sa mga bagong nagmamaari ng motor, kung magrehistro kayo sa motor ninyo tapos pinalitan nyo ng katulad nito, katulad sa akin, pinalitan ko ng side mirror, ano ba dito, yung mga parts dito sa motor. Ang technique niyan,
pag magpa-restore na kayo, ibalik niyo yung dati niyang parts. At saka nyo lang ibalik yung mga pinalitan ninyo pag matapos na kayong magpa-restro. Dahil pag di nyo binalik yan tapos pumunta kayo sa LTO, masasayang yung time nyo o di lang time, yung pera nyo. Dahil pumunta ka doon, lalo na kung malayo ang LTO doon sa bahay ninyo, so malakihan ka ng gastos. Gasolina pa, kain mo pa, pabalik-balik, di ba? Katulad nangyari sa akin, bumalik ko, buti nga sa amin dito, malapit lang. Motorin ko lang ng 15 minutes. So, badal lang pero ano rin yun, sayang sa oras ba? Dahil ang LTO ngayon, grabe naka-stricto. Di katulad dati. Katulad sa sasakyan ko. Dahil may sasakyan kami. Pakita ko. Yan ang sasakyan namin. So ganito. Dati itong case ng plate number namin, may ilaw yan dito. May ilaw. Tapos pag-rehistro ko, nakita nila, pag-check, kaya pinabalik ako dahil hindi nakapasa dahil kailangan ipatanggal yung ilaw dito. So, ang nangyari sa akin, umuwi pa ako dahil wala akong gamit na nadala na pangtanggal dito. So, umuwi pa ako. And then, saka na bumalik pag natanggal ko na. So, yun ang nangyari sa akin. So, sayang yung oras, yung gas niya. Dahil malayo yung LTO dati na pinarestoran ko sa sasakyan namin doon sa Cebu. So, traffic pa naman. So, di lang gastos sa time, gastos sa pira. So, yan lang ang masasabi ko sa inyo mga ka-riders. Kung magpa-restro kayo, tapos pinalitan nyo yung mga parts ng motor ninyo, ang maganda ninyo gawin, ibalik nyo yung dati na parts niya. Saka nyo na lang ibalik pag katapos yung pag-restro. Ang nangyari sa akin, ganito, maganda na tingnan to. Kaso lang ngayon, tinatamad na akong ibalik to. Tapos, mas maganda to gamitin kaysa dito. Ito, maganda tingnan. Ayos tingnan. Astig tingnan. Kaso lang, paggamit sa side mirror, mahirap gamitin dahil maliit dito. Sa bagay dito, pangit siya tingnan. Kaso lang, ayos gamitin dahil malaki. Tapos sanay na ako na gumagamit ng side mirror dahil nasanay ako sa sasakyan na panay akong magtingin ng side mirror. So, sanay ako na pag magmotor ako, panay akong magtingin sa side mirror dahil nasanay ako sa sasakyan. So, yan lang masasabi ko sa inyo mga riders. At yun lang. Sana may natutunan kayo sa mga sinasabi ko. And again, sa mga new viewers sa channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at click niyo ang notification bell para updated kayo sa susunod ko na video. Bye! Thank you! God bless us all!